doon po nahahawa ang ating mga alaga. Violet po, po ang unang sintomas, namamaga para hindi po agad kumalat sa ating lugar. At yun, magandang araw po sa ating lahat. JTips TV po. Ngayon naman po ay pag-usapan naman po natin kung anong sintomas ng avian influenza o yung tinatawag na kumakalat ngayon na bird flu. Yan, tara, let's go. Yun, magandang araw po sa ating lahat. JTips TV po. At ngayon ay masama naman ng panahon at kahapon mainit at ngayon ay naulan. Yan, delikado po ang ating mga manok yan at may tendency po na magkasakit ng sipon. Yan, tips na naman po, dahil pabago-bago po ang klima, pag may nakita po kayo na may halak, gawin nyo po ay painumin nyo po agad ng gamot, para po maagapan at di po lumala. Yun po, isa sa mga tips. At yun, i-update ko po ulit kayo sa alaga ko mga 150 Hz. Ngayon po ay 10 days na. At mamaya po, pag-uusapan natin yung kung ano nga bang sintomas ng avian influenza. Po. Ito po ang aking mga alaga po ulit. Ngayon na po. At ito po ay pagkalinisin ko po ulit yung kulungan na yun. Pagkalinis ko po, pagkatapos ko ma-disinfect ay ililipat ko po, babawasan ko na po yan ng kalahati. Dito ko na po ililipat, kasi po hinahapo na po sila, sobrang sikip na ho sobrang sikip na po nila. Ang bilis po ng pagkalaki, kaso nga lang po sa pabago-bago po ng klima ay nagkakasakit po sila. Halos lahat po ay may halak Kaya po kagabi pinainom ko po agad nung Promoxil para po maagapan po. Yan, ayos naman. At yun, papakita ko sa inyo bibe dalawa sila sa paitlugan. Dalawa po sa paitlugan. Wala na po kasi maitlugan sa sobrang dami po ng bibe. Yan, wala pong matulugan. Yan, dito tayo sa unahan. Napakadami pa rin bibe yan mapagkatay sa piyesta. Malapit na ang piyesta. Ito naman po yung isa kong manok na Texas. Namatay po yung mga anak. Wala po kasi akong kulungan na paglalagyan. Kaya namatay yun, mga sinipon. Hindi ko po nalagaan. Yan, may itlog na po yan, may itlog na yan. At yun, balik tayo sa ating pag-uusapan. Ano nga ba yung avian influenza? Ito po yung kumakalat po ngayon na bird flu po, yan tawag. Yan, yung sakit na po yan ay nanggagaling po yan sa mga ibon. Yan, at ngayon yung sakit na yan na tinatawag ay pag na-transmit po sa ibon, ngayon nakihalubilo sa bibe at mga manok. Yan, doon po nahahawa ang ating mga alaga. Yung avian influenza ay nahahawa po yan sa mga kapwa manok lang po niya, kapwa ibon, manok, yan, bibe, itik, yan, mga pabo, yan, doon po nahahawa sila. Yun po, tungo tayo sa ano nga ba yung mga sintomas na makikita natin pag may sakit ang ating may sakit po ang ating mga manok o may bird flu na tinatawag na avian influenza. Unang-una po, makikita po natin yan sa palong po ng manok, ay kulay violet. Violet po, po ang unang sintomas. Pangalawa po yung makita nyo po sa muka, parang paga po yung sa may mata. At yun, parang na violet po, yun, isa rin po yun sa mga sintomas po, at pangatlo po ay yung matamlay po,
matamlay kumain. Yan. Mahalata nyo, hindi masyadong nakakain. Naka-yup-yup lang. Yun. Isa po sa sintomas yun. Ang pang-apat naman po ay yung sa binti po, no? Makikita mo po sa binti. Yan. Parang paga po. Yun. At yun. Parang hirap po silang lumakad. Yan. Parang paga. Tapos po, pang-lima, yung sa ano po, ipot po nila, hindi po normal, no? Yun po yung sintomas ng avian influenza. Yung ipot po nila ay hindi po normal, no? Hindi po matigas, parang lusaw, no? Yung mga ibang kulay, yan. May iba't ibang ano po kasi tawag sa iba't ibang mga ipot nila, no? May green, may dilaw, may itim, tapos may brown, yan. Indikasyon na hindi po normal yung mga ipot po nila, no? Ayun po yung mga pag ganun po, agapan nyo po agad sa antibacterial, no? O wala po kasing dahilan kung bakit po ganun ang ipot po nila. Tapos po, pag naman po mangingitlog po yung mga manok nyo, hindi po normal yung itlog nila, ano? Malimit po, lusaw. Yan, parang hindi po nabuo yung shell nila. Yun po yung indikasyon na may sintomas po ng avian na influenza. Yan po. Bagay po may ganun po kayong naranasan na sintomas na ganun, no? Mas maganda po ipapaalam nyo po sa namumuno po, no? At ipapaalam nyo po sa munisipyo para po maagapan, para hindi po agad kumalat, no, sa ating lugar. At ngayon po ay talagang tinututukan po nila kasi po nandito daw po sa Laguna, meron sa ibang lugar dikit-dikit po, no, meron pong indikasyon na gano'n. Ang malimit daw po na tinatamaan ay ang mga itik sa bibe. At buti na lang po, sana wag naman pong tumama dito sa atin at malaking po yung kabawasan sa atin. Paano ba natin maiiwasan ang gantong senaryo o gantong sakit na avian influenza? Unang-una po, mas okay po kung magbibigay po kayo ng vaccine. Yan, vaccine po sa ating mga alagang bibe at manok. At po magandang vaccine. Yun po yung sinasabi ko, B1, B1, Lasota. Yan, yun po ay 1,000 doses po, no. Bali, ang capacity po nun ay 1,000 heads na mga bibe o manok, no. At yung maganda, kung may kapitbahay po kayo na mga may manukan din, no, pwede po kayo maghati-hati para lahat po mabaksinan at mabigyan po ng gamot, yun po ang kagandahan doon, no. At kung wala naman po tayong sapat na gano'n, hindi po natin kayang bilhin yung mga gano'n na ganong gamot, pwede naman po tayo magbigay ng mga tinitimpla po sa tubig, tulad po ng pang-antibacterial, tulad ng Pamoxil or pang-antibiotic, kaya mga ganyan, mga RX, pwede po yun. Para nagbibigay din po kasi yun ng pangontra sa kanilang mga katawan po, no. Kasi yung mga ganon, basta may gamot po, may tendency po na lumakas po ang resistensya po nila, no. Ito nga po, yung sa amin nga po, no, makikita nyo po, halo-halo po. Ayan, may bibe, tapos may manok ako na alaga, tapos may yung manok na Texas. Ay pangit po yun pag nag-aalaga po talaga kayo ng mga manok, no. Dapat kung alaga niyo yung manok lang talaga, no. Mahirap po kasi may tendency talaga na magkahawahan po sila kasi pare-pares po silang ganyan nga, birds yan, mga ganun po, kaya dapat po mag-ingat po tayo, no. Paano po ba tayo makakaiwas sa ganyan, no? Kung maaari po, no, wag po natin kung meron po tayong net na ating kulungan, inenet po natin para hindi po makapasok yung ibon. Doon po kasi nagagaling yung sakit na yun, sa ibon po, no. Pag may sintomas po kayong nakita sa inyong mga alaga, ay paalam nyo po agad sa munisipyo o sa barangay para po maagapan po nila, para hindi po kumalat sa ating lugar. Kasi
pag ganun po, no, hindi na po, hindi po pwedeng akainin ang karne ng manok, hindi po pwede yun, no. Kasi may tendency po maka-epekto rin po sa atin sa ating katawan. Pwede po tayong maraming sintomas din na pwede tayong maramdaman, no. Huwag po tayo kumain ng ganon. Yan. Yun po ang iniiwasan po natin, no. Buti na lang, no, mas kahit po pabago-bago po ang panahon ay may vaccine naman po. Halata naman po sa alaga ko na manok, no, may vaccine po, no. Kaya maano ang resistensya nila. Kaso ang vaccine na yan ay tumatagal lang na 14 days gano'n, no. Kailangan babaksinan po mo pa rin. Pero ako hindi ko na babaksinan kasi kung konti naman yung alaga ko, 150 ay bibigyan ko na lang ng mga may maintain ko na lang yung gamot na para sa kanila para hindi po magkasakit. Yun po, no, hindi maka-apekto sa kanila. Tulad ngayon, pabago-bago po ang panahon. Kahapon, mainit sobra. Ngayon, uulan naman, hindi pa po. Yun ang iniiwasan natin. Pangat po yan sa ating mga alaga, no? At ito ko na po tatapusin ang aking vlog. At sana po may natutunan po kayo sa binigay kong tips, no? Tips at kaalaman about po sa sakit na yon. At huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At yun, supportahan niyo po rin po ako sa mga videos ko. At maraming salamat po. At happy farming po sa ating lahat.